Titindig sa tinig mo, dinala sa kalawakan at pinagmamasdan ng iyong kaluwalhatian. Sa puso'y kay payapang maramdaman, kay gaan-gaan, maranasan at labis ang kapanatagan. Ito ang nais ko, ang bunga ng Espiritu Santo, ang nagpapakontento ng puso ko. Salamat Panginoon ko, dahil sa tinig mo ako'y nasa daang wasto, at mga matay di na malabo, para hindi maaninag ang kalooban mo. Hindi na rin bingi upang hindi marinig ang tinig mo. Hindi na rin pilay para di makasunod sa'yo. Hindi na ako ang dating ako na masuwayin sa'yo. Binago mo na ang puso ko. Binago mo na ang katwiran ko, na pagdating sa'yo, uunahin uunahin ka ng isip at lakas ko. Tinig mo sa puso ko ay nangingibabaw, nananaig at hindi nalulupig. Kaya naman itong puso ko, kabisado na ang tinig mo. Tinatawag mo sa pangalan ko, hindi sa kasalanan at kahinaan ko. Tinawag mo sa'yo, inaring anak mo, inagay mo sa aking puso ang dakila mong pangako. Hindi panandalian, kundi pang matagalan. Hindi pansamantala, kundi pang walang hanggan. Nakatitiyak na sa tinig mo, kaya itong puso ay titindig na sa tinig mo. Sapagkat, saan makakatagpo ng tapat na tulad mo? Saan makakatagpo ng katotohanan sa iyo lamang? Walang ibang kaligtasan, ikaw lamang Panginoong Hesus. Ang pangalan mo'y makapangyarihan, wala nang ibang pangalan. 1:10 verse 2-5. Ngunit ang nagdaraan sa pintuan ay siyang pastol ng mga tupa. Pinapapasok siya ng bantay at pinapakinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kani-kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na, siya nangunguna sa kanila, at sumusunod naman ang mga ito sapagkat kilala nila ang kanyang tinig. Hindi sila susunod sa iba, kundi tatakbong palayo sapagkat hindi nila kilala ang tinig ng iba. Titindig sa tinig mo.